So, gandang araw na naman sa inyo guys. So, meron tayong isang video. Pas muna tayo sa luto. So, meron tayong brand ng Miracase. Ito ay casing ng iPhone 15 Pro Max. So, unboxing din natin to, tsaka install natin sa cellphone natin. So, brand niya is Miracase for iPhone 15 Pro Max. Bubuksan natin kung ano yung laman. So, meron siyang tape. Hirap. Hirap. Yan. Tsaka ito. Ito yung laman niya. Thank you. Meron siyang tapos Miracase, yung kanilang contact detail, may calling card siya. So, scan with Amazon Shopping. So, in-order ko pala ito sa Amazon. Tapos, meron siya scan the transfer a barcode on the product packaging. View usage guideline video. May ano pala siya to. May kung paano mag-install. So, okay na yan. Meron naman siya siguro kasama dito na instruction manual. Miracase iPhone Protective Casing Glass Plus 360 series. Meron siyang English, Deutsch, French, Italy, Spanyol, saka Hapon. Meron pa siyang letter. Dear sweetheart, we are so grateful to have you as our customers and truly hope you like the case. Miracase is a small company selling phone cases while dreaming big that all iPhone users would give us a try. Our fellow tried the best to deliver the very expected and intact case to you, while the packaging does take a long journey before reaching at your doorway. In case any damage occur, we upgraded a quality protection plan to offer lifetime free return and replacement for you. So if any issue with the order, please free to contact us by email. So may email sila dito. We also appreciate hearing how we can improve and serve you better in the future. Your encouragement is the greatest motivation to us. Thank you again and all wishes. Miracase customer team. So mamaya scan natin tong barcode para natin yung reviews nila. So ganda, mayroon pang pa-ek-ek na notes. So ito na, meron siyang guide. Yun. So una, open the front cover. Ito na yun, ito yung product. So ito yung niya, user manual. Then meron siyang sticker, may be happy, tapos parang camera, aso tsaka mata. Isang toolkit, siguro to, clean cloth, dust absorber, and white wipes. Kailangan natin ito mamaya. So ito na siya, ito na yung cover natin. For your attention,
Please tear off the inner and outer screen protection before installation in use. Please separate the front and cover gently from the right and left lower corner. So, ito yun. Saan yung cover? Okay. So, ito yung cellphone natin. Siyang 15 Pro Max na titanium gray. So, 256. Bili ko to last month. So, ito yung casing niya. From Miracase. So, install natin. So, peel up natin to. Plastic cover. Tapos, ibuka daw. Yun. Yan. Ito yung ano niya, yung ano sa camera niya. So, meron siyang foam. And then, remove natin to. Yan. Another plastic cover ng ano niya, ng case sa harapan. So, ito yun. So, tempered glass din. Tapos, ito, may hard rubber siya. Ang ganda rin. Ayos din. So, set aside natin muna to. And then, ito, meron siyang ng charger, wireless charger. Tapos, and then meron din siyang plastic cover. Ayan. Kunin natin dito. So, yun. Install. So, lagay natin dito. Yun. Yung toolkit, gamitin natin to. Para meron siyang pang parayusan. Tawag dyan na. Clean cloth. Ito yung clean cloth niya. Then wet wipes. And dust remover. So, linis muna tayo. Gamitin natin wet wipes. Ang cute. So, punas. Ayan. So, okay na. Punas tayo ng clean cloth niya. Para tuyo. Tapos, tingnan natin, meron siyang mga hibla-hibla. So, next, yung dust absorber niya. Yan. So, dapat lang ng ganun.
So, check natin kung tugod-tugo na. Meron pa. Then, place natin yung yun lang, dumi. Boom. Yan. Pasok natin yung yun. Tapos diin lang. Pasok. Yun. Nice din. Fit din siya. So, ganito itsura niya. Yan. Button, up and down volume, tapos ito yung sa likuran niya. Yan. Kunting punas. Super. Ang ganda niya. Kasi mukhang safety siya. Kasi ano rin eh, rubber din. Ayos, ang ganda. Elegante siya tingnan. Yan. So, install natin yung yung cover ng kanyang camera sa likod. So, ganito yan. So, punasan natin ng wipes. Be sure na walang dumi. So, yun na. Bali, may dalawa siyang piraso. Yun. Meron din siyang shopper coating, soft fiber layer. Tapos, full protectron layer. Height and high. Ano na? Iba na yung yung lingwahe. So, flip. Yan siya. Dikit. Yun. So, protector din to siya ng camera. Pero okay din naman na huwag mo siyang lagyan. Pero ipakita ko lang sa inyo kung okay or hindi. Pero okay din naman siya. So, ito na yung finished product ng Miracase sa
iPhone 15 ko, Pro Max. Simple, pero astig din tignan. So, on natin ang phone. Ayan. Ayan. Okay din naman. Camera. So yun guys, sana nagustuhan nyo, and share ko sa inyo ang isa sa mga goods na casing na nabili ko from Miracase. Actually, first time ko rin yan umorder sa kanila through Amazon, pero ayos, okay na okay. 2 thumbs up ako dyan. 2 thumbs up. So, dyan nagtatapos. Hanggang sa muli. Bye-bye. Cheers.